Hello there mga kabeshi! So welcome back to our channel. So for today's video, meron po tayong bagong video ngayon. So this is just a short video. Wala lang po, nag-joyride lang po kami. Nag-explore lang kami ng nature para ma-distress ng konti. So yung location po nito is dito po sa amin sa Pangasinan, sa San Fabian. So when you say San Fabian po, dito po located yung, of course, San Fabian Beach, yung isa sa mga kilalang beach dito sa San Fabian. So just stay there guys and hope you watch the video. Oh, kaya tayo dyan din. Kaya niya? Babalik na tayo. Saan ba tayo pupunta?
Kung kasya dami ba, maabot pa tong kataas na to? Oh my God! Wow! Mas maganda pag pag gamit mo. Dami pang panahon na natin para makabalik na dito. Oh, hindi yun ilog, anak. Beach yan. So, ayun po guys. Yung location po niya dito siya sa San Fabian. I think it's from Tiblong. Yun. So, parang upland siya wherein yung pagpababa ka, makikita mo yung view from upland. Makikita mo yung view ng beach. So, yun. Ang gandang tignan sa in person po yung sunset. So, yun lang po guys. So, kapag hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aming channel, if bago pa lang kayo dito sa aming channel, please subscribe po and then tap the notification bell para sa upcoming videos po. And like and share nyo na rin po